Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Darwin. Taong 1959, si Roma, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng pagluluksa si Darwin dahil sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Dadalawa lang sila noong naglalamay sa kanilang tahanan, gawa ng ang iilan sa kanilang mga kababaryo ay ilag na sa kanila. Mahirap mang sabihin pero pinatay ang kanilang mga magulang dahil sa naging matunog ang pangalan nito sa kanilang lugar. May nakapagsabi kasi noon na pamilya sila ng mga aswang na siyang nananalasa ng mga buntis sa kanilang baryo. Magmula noong kumalat ang balita, dumami na ng dumami ang kalaban ng kanilang mga magulang hanggang sa hindi naglaon, binisita na nga sila ng iilan sa mga rebelde para kitilan ng buhay. Hindi sila ginalaw ng mga ito sa kadahilan ng tanging ang mga magulang lamang nila ang nagkasala. Pinagbintangan kasi ang mga yon na pumatay sa asawa ng isang rebelde na siyang naging rason ng mga ito para gumawa ng hakbang. Alam ni Darwin na hindi yun totoo sapagkat palaging pagod ang kanilang mga magulang sa trabaho. Ni minsan din sa kanilang buhay, wala sila doong nakitang kakaiba. Nasisiguro niyang ang bintang na ipinupukol sa kanila ay walang katotohanan. Bagaman nais niyang gumawa ng mga bagay-bagay para makapaghigante, aminado siyang wala siyang sapat na kakayahan para mapagbayad ang mga taong nagkasala sa kanilang pamilya. Labis din noong iniisip ni Darwin ang responsibilidad sa kanyang kapatid na naiwan sa kanyang puder. Sa ilang araw na paglalamay sa kanyang mga magulang, ni isa sa kanilang mga kababaryo walang tumungo. Halos karamihan sa mga ito ay pinangingilagan silang dalawa na siya namang hindi niya masikmura. Nag-uumapaw na puot ang nararamdaman ni Darwin para sa mga taong yon, gawa ng ni minsan hindi man lang sila nito sinubukang pakinggan. Kuya, kailan natin ililibing sila, inay? Tanong ng kanyang kapatid habang tulala siyang nakatingin sa bangkay ng kanilang mga magulang. Baka sa mga susunod na araw na, Ramon. Hayaan mo. Gagawa ko ng hukay bukas para madali na lang natin silang mailagay sa kanilang mga huling hantungan. Sagot naman niya rito. Habang kinakausap si Darwin ng kanyang kapatid, labis-labis naman ang kanyang pagpipigil sa nagpupumilit niyang luha na lumabas sa kanyang mga mata. Nanlulumo kasi siyang makita noon ang kalagayan ng kanyang mga magulang. Lalo pat pinagtagpi-tagping kawayan lamang ang nagsisilbing kabaong ng mga ito. Wala namang kasi silang sapat na pera para makabili ng magarang kabaong, kaya naman yun na lamang ang naisip niyang gawin. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kabaong na yon ay siya din ang may gawa. Marurupok ang bawat pundasyon nito dahil sa kawalan niya ng karanasan pagdating sa pagpapanday. Ang hinihintay na lamang noon nilang magkapatid ay ang 8 araw ng lamay ng kanyang mga magulang. Umaasa din silang dalawa noon sa mga kamag-anak nilang darating mula pa sa ibang lugar. Sa pagsapit ng 8 lamay, ni isa sa kanilang mga kadugo walang pumunta. Nang mapagtanto nilang hindi nasisipot ang mga ito, nagpasya silang 2 ilibing na sa likuran ng kanilang tahanan ang kanilang mga magulang. Matapos nila yung magawa, inayos nila ang kanilang tahanan at sinunog ang lahat ng alaala ng kanilang mga magulang. Sa ilang linggong pananatili nila doong magkapatid,
Naging mahirap sa kanila ang lahat. Walang araw na hindi nahihimatay si Darwin dahil na din sa bigat ng trabaho sa bukid. Hindi naman siya noon makapagpalaot sa kadahilanang wala silang bangka na maaaring gamitin. Isang araw, habang abala sila sa mga gawaing bahay, merong isang matandang lalaki ang bumisita sa kanila. Pagkarinig nilang magkapatid sa pagkatok nito, agad naman nilang binuksan ang pinto. Pagsilay nila Darwin sa labas, bumungad sa kanila ang isang matandang may dalang tungkod at bayong sa likod. Magandang hapon ho. Sino ang hinahanap ninyo? Bungad na tanong ni Darwin sa matanda. Kayo ba ang anak ni Bermudo? Sagot naman sa kanya ng matanda. Nang marinig nilang magkapatid ang sinabi nito, agad naman nila yung pinapasok habang marahang tinatanong ukol sa kailangan nito sa kanilang yumaong ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na kabarkada pala ito ng kanilang mga magulang. Bale, nadapo lang yun sa kanilang baryo upang kumpirmahin ang balitang kanyang nasagap ukol sa mga ito. Nang mapag-alaman ng matanda na wala nang nag-aalaga sa dalawang magkapatid, napilitan siya roong manatili ng halos humigit 2 linggo. Hindi naman yun pinigilan nila Darwin sa kadahilanang kahit papaano, maswerte silang magkaroon ng bisita sa kanilang bahay. Pag-upo nito sa silya, agad naman yung dumukot sa kanyang bayong ng mga masasarap na pagkain. Iho, pakiluto nga muna nitong dala ko. Wika ng matanda habang iniaabot sa kanya ang isang pigi ng baboy. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung kinuha para lutuin. Akala niya ordinaryong dala lamang yon ng matanda, subalit nagkamali siya. Sa paglipas ng araw, unti-unti nang nagbabago ang buhay nila. Lahat ng kanilang pangangailangan sa loob ng kanilang tahanan ay nagagawang maibigay ng matanda sa pamamagitan lamang ng bayong nitong dala. Noong una, hindi nagtaka sila Darwin sa matanda, subalit nang medyo tumagal na ang pananatili nito sa kanilang bahay, tila ba doon na nila napapansin ang hiwaga ng bayong na pilit nitong ikinukubli. Dala ng kuryosidad nilang magkapatid, mahinahon naman nilang tinanong ang matanda ukol sa bayong nitong palagi nilang pinagkukunan ng pagkain. Matapos niyang magtanong, bigla namang tumawa ang matandang yon habang sumasagot ng, Akala ko hindi ninyo napapansin. Wala ito, iho. Isang laruan na ipinamana sa akin ng mga ninuno ko. Sa pag-alis ko rito, ibibigay ko sa iyo ang aking mumunting regalo. Nang marinig ito ni Darwin, kitang-kita niya ang pagiging seryoso ng matanda sa kabila ng nakangiti nitong pagmumuka. Dahil sa hindi naman niya alam ang kanyang sasabihin, minabuti na lamang niyang tumahimik habang patuloy na iniisip ang kanyang susunod na gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman siyang nagpaalam sa matanda na meron pa pala siyang aasikasuhin sa kusina. 2 linggo pa ang lumipas, halos lahat ng pangangailangan nila nagawa ng maibigay ng bayong. Sapat na pera, mga gamit sa bahay, pagkain, laruan at kung ano-ano pa. Hindi ito ipinagdamot ng matanda. Nang dumating sa puntong aalis na yon sa kanilang tahanan, kinausap nito ng masinsinan ang dalawa ukol sa mumunting regalo na nais nitong iwan. Sa kasamaang palad, tumanggi noon ang kanyang kapatid, samantalang siya, malugod niya yung pinaunlakan.
Nang malaman ito ng matanda, nag-iisa siya nitong isinama sa loob ng isang madilim na silid para kausapin ng masinsinan. Bagaman umaga pa noong mga oras na yon, nakakapagtakang hindi binuksan ng matanda ang nag-iisang bintana sa silid ng kanyang mga magulang. Pagsindi nito sa isang maliit na gasera, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Sa isang iglap lang, biglang nasipat ni Darwin ang pag-iba ng anyo nito na siyang labis niyang ikinatakot. Paglalarawan niya sa pagmumuka ng matanda, meron yung nakausling sungay sa pinakagitnang bahagi ng noo nito at meron yung mga matang pagilid kung kumurap. Namumula din ang mata ng matandang yon at meron yung 4 na pangil na nakausli sa kanyang mga labi. Nagkukulay lila din ang mga balat nito at meron yung iilang kaliskis sa ilong. Sa pagsilay niya sa nilalang na yon, halos malaglag naman siya sa kanyang kinauupuan dahil sa labis na takot. Pinipigilan niya noong sumigaw, alang-alang sa kanyang kapatid na naroon sa labas ng kanilang silid. Iho, makinig ka. Hindi ako totoong barkada ng iyong mga magulang. Ako'y isang elemento at naghahanap ng taong mapapasahan ng aking karunungan. Ikaw ay isang taong balot ng puot at galit. Isang magandang lagayan ng aking kakayahan. Tatanungin kita, nais mo pa rin bang makuha ang kapangyarihang inaasam ng karamihan? Sabihin mo, ano ang nais mo sa oras na matangan mo ito? Seryosong wika ng nilalang. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla namang nawala ang takot sa kanyang pagmumuka. Dahan-dahan siya noong bumalik sa kanyang kinauupuan habang patuloy na nakatitig sa nilalang. Sa puntong yon, muling nabuhay ang kanyang nakabaong hangarin na ipaghigante ang kanyang mga magulang na pinaslang ng walang kalaban-laban. Halos wala namang pag-aalangan ang naging sagot niya sa nilalang. Gusto ko mapabayad ang mga taong pumatay sa ama't ina ko. Maipakita ko sa kanila kung gaano kaming nasaktan sa kanilang ginawa. Kulang na kulang pa ang kanilang mga buhay para maibayad sa amin ng aking kapatid. Ipapakita ko sa kanila ang pait ng buhay na kanilang tinatamasa. Pagbigkas niya ng mga katagang yon, agad namang dinukot ng matanda ang isang batong napapaloob sa bayong habang dahan-dahan itong iniaabot sa kanya. Pagkakuha niya nito, bigla naman siyang pinatalikod ng matanda at kasabay nito ang mabilisan nitong paghiwa sa kanyang tadyang. Isinuot doon ng matanda ang batong kanyang tinanggap habang patuloy na nag-uumapaw sa lupa ang kanyang dugo. Bagaman malalim ang sugat na natamo noon ni Darwin, nakakapagtakang hindi siya nagawang masaktan sa sugat nitong ginawa. Nang maisakatuparan na ito ng matanda, dahan-dahan naman yung tumayo habang nakatitig sa kanya. Pagramdam niyang nasa maayos namang kalagayan ang kanyang katawan, pinilit niya noong tumayo habang patuloy na pinakikiramdaman ng buong paligid. Magmula sa araw na ito, nagbago na ang iyong buhay. Gamitin mo ang kakayahang yan, iho, para maisakatuparan mo ang iyong mga pangarap. Humayo ka, sapagkat walang kapangyarihan ng simbahan ang magagawang pumigil sa iyong presensya. Patayin mo sila! Ipakita mo ang galit ng iyong dugo. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bigla itong binalot ng maitim na usok habang naglalaho na parang bula. Sa pagpatay ng gaserang sinindihan ng matanda, gulat na gulat naman noon si Darwin
gawa ng kahit napakadilim ng paligid, nakakapagtakang napakaliwanag ng kanyang paningin. Sa paglabas niya sa silid, mahinahon naman niyang nilapitan ng kanyang kapatid at dinala niya ito sa labas ng kanilang bahay para naman kahit papaano makalimot-limot siya sa mga bagay na nangyayari. Kuya, hindi ba uuwi na siya? Bakit hindi pa siya umaalis? Tanong ng kanyang kapatid. Huwag mo nang isipin ang matandang yun, Ramon. Kanina pa siya umalis. Dumaan sa bintana. Ayaw niya kasing makita kang umiiyak eh. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, hindi na lamang yun umimik. Sa pagsapit ng gabi, tila ba bumabaliktad na ang kanyang pakiramdam. Kung noon ay madali lang siyang nakakatulog, ngayon ni katiting na antok, wala siyang nararamdaman. Mas lalong tumalas din noon ang kanyang pandama at pandinig na halos maging ang mga taong nag-uusap sa baryo nagagawa na niyang mapakinggan. 10 beses din na mas matalas ang kanyang paningin na parabang tuluyan ng nakawala ang kanyang mga mata sa selyo ng dilim. Sa pagpapatuloy ng ganoong pakiramdam, naghihintay siyang makatulog ang kanyang kapatid. Nais niya noong lumabas ng kanilang tahanan para naman masubukan ang kanyang kakayahan. Nag-uumapaw na kagalakan noon ang nararamdaman ni Darwin sa kadahilan ng magagawa niya na ding mapagbayad ang mga rebeldeng pumaslang sa kanyang mga magulang. Hindi din naalis sa kanyang listahan noon ang mga taong nangutya sa kanilang pamilya noong buhay pa ang kanyang ama't ina. Bale, nagpalipas lang siya noon ng 3 araw bago tuluyang isagawa ang kanyang mga hakbang. Tandang-tanda ni Darwin ang pagmumukha ng kanyang mga kaaway kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na hanapin ang mga ito. Sa paglipas ng 1 linggo, nagawa na nga niyang makontrol ang kanyang abilidad. Nang medyo mapagtanto niyang kaya na niyang harapin ang mga rebelde, agad naman siyang dumako sa baryo sa pagsapit ng gabi. Una niyang pinatay noon ang rebeldeng ng bintang sa kanila. Yun kasi ang sinisisi niya sa mga pangyayaring naranasan ng kanilang pamilya. Kung hindi kasi dahil sa lalaking yon, malamang sa malamang, buhay pa ang kanyang mga magulang. Dahil sa kanyang bilis at liksi, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na tumungo sa baryo nang hindi natutunugan. Pagkadating niya sa tahanan ng lalaki, agad naman niyang inutusan ang pinto ng bahay nito na kusang bumukas. Sa isang iglap lang, bigla namang tumunog ang kandado, hudyat na sinunod ng pinto ang kanyang iniutos. Habang binubuksan niya ang tahanang yon, rinig na rinig niya ang iilan sa pamilya ng lalaki na masayang naglalaro. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng mga ito, walang habas niya yung pinaslang gamit-gamit ang kanyang matatalas na kuko. Nilapa niya rin noon ang bagong sanggol ng lalaki, tanda ng kanyang labis na pagkagalit sa pamilya nito. Dahil sa nagkataong naghuhugas ng mga pinagkainan ang taong kanyang puntirya, kung kaya't hindi nito natunugan ang kanyang ginawa. Nang masipat niya yon sa kusina, walang awa naman niya yung inundaya ng saksak sa likod at mabilisang ibinalibag sa papag. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang sumigaw ng napakalakas ang lalaking yon, subalit hindi din ito nagtagal dahil sa utos na kanyang binigkas. Maya-maya pa, bigla naman niya yung kinausap upang mapag-alaman ang eksaktong kinaroroonan ng mga kasama nitong rebelde. Shhh! Huwag kang maingay. Magigising ang mga kapitbahay mo. Nasaan ang mga kasama mo?
Nandirito pa rin ba sa baryo? Wika ni Darwin sa lalaki. Nang marinig ito ng lalaking yon, bigla naman itong napaubo ng dugo dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Unti-unti na din itong naaaninag ang pagmumuka ng nilalang hanggang sa hindi naglaon nakilala na niya ito. Nang mapagtanto ng lalaki na si Darwin ang nilalang na yon, panay naman ang ginawa nitong pagmamakaawa ukol sa mga pangyayaring kanilang ginawa. Subalit ni katiting na pagkaawa sa kanya ng binata, hindi nito nararamdaman dahil sa labis na paghahangad nitong gumanti. Sa paulit-ulit ditong pagtatanong ni Darwin, hindi naglaon na pilitan na ding ituro ng lalaki ang iba pa niyang mga kasama. Nang mapag-alaman niya ang lokasyon ng mga ito, agad naman niyang binulag ang lalaki at kasabay nito ang pagputol dito ng dila, kamay at mga paa. Ginawa niya ang bagay na yon upang hindi na makapagsumbong ang lalaking yun sa kanilang mga kababaryo. Matapos niya yung gawin, iniwan niya yung nag-iisang buhay sa pamilya nito. Sa pagsapit ng umaga, pumutok sa lugar nila ang kagimbal-gimbal na balita. Kagaya ng ginawa ng kanilang mga kababaryo sa kanilang pamilya, ni kakarampot na awa at pakikiramay sa mga nawala, hindi nila ipinakita. Nag-umpisa na ding magduda ang mga ito na si Darwin ang may gawa sa bagay na yon, subalit nagawa niya yung kontrahin sa pamamagitan ng kanyang karunungan. Isinumpa niya noon ang lahat ng tao sa kanilang lugar na magkakasakit ng malubha sa oras na kinagalitan nito ang sinuman sa miyembro ng kanilang pamilya. Magmula noon, kumalat ang kakaibang salot sa kanilang lugar. Lahat ng mga matatandang nagpapakalat ng masasamang balita ukol sa kanya ay namamatay, kaya na may hindi naglaon, tuluyan ang nawala ang masamang balita ukol sa kanilang pamilya. At sa loob ng 1 buwan, pinatay ni Darwin ang lahat ng mga panauhing sangkot sa pagkamatay ng kanilang mga magulang. Lahat din ng kanyang kinakagalitan ay kanyang kinitila ng buhay kahit anong gulang pa ng mga ito. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't mas lalo pang umunlad ang kanyang kapangyarihan sa kaliwa. Akala niya wala nang makakatalo sa kanya. Ngunit nang dumating ang isang dibinong albularyo sa kanila, doon na siya labis na nabahala. Ilang beses niya na yung sinumpa pero hindi man lang yon natinag. Ang mga albularyo noong namamahay sa kanilang lugar ay nagawa na niyang mapaslang sa pamamagitan lamang ng mga palipad hangin. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo pang tumindi ang kanyang pagnanais na kitilan ito ng buhay. Gumawa na din siya ng mga hakbang para masalakay ang tahanan nito, subalit paulit-ulit siyang nabibigo. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, merong kakaibang harang ang bumabalot sa bahay ng dibino. Nang hindi na maatim ng albularyo ang kanyang ginagawa, ito na mismo ang dumayo sa kanilang tahanan. Pagsilay nilang magkapatid sa matandang papalapit sa kanilang bahay, agad naman nila itong sinalubong ng walang takot. Ano ang kailangan mo rito? Seryosong tanong ni Darwin. Wala akong ibang kailangan kundi ang makausap ka, iho. Isuko mo na yung karunungan mo. Pinapangako ko sa'yo, hindi pa huli ang lahat para magbago. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman siyang napangiti habang tinuturo ang parte ng lupain na dahan-dahan ang binabalot ng dilim. Maling oras yata ang pagpunta mo. Hindi mo ba alam? Malakas ako ng di hamak tuwing gabi.
Seryosong sagot naman ni Darwin. Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa ang matanda kundi ang ihipan siya ng mga pamako. Pagbalot nito sa kanyang katawan, agad naman niyang naramdaman ang labis na panghihina na siya namang buong lakas niyang nilabanan. Pilit binasag noon ni Darwin ang pamako ng matanda hanggang sa hindi maglaon na gawa niyang magtagumpay. Akala niya panalo na siya, pero nang muling magbigkas ng mga buhay na salita ang albularyo, tila ba nakaramdam siya sa kanyang katawan ng labis na init. Sa isang iglap lang, may kung anong bagay ang lumiwanag sa kanyang dibdib na siyang naging sanhi upang muling mabuksan ang sugat na ibinigay sa kanya ng demonyong kanyang nakilala. Paglaglag sa lupa ng bertud na kanyang tinatangan, bigla naman yung naagnas at kasabay nito ang mabilisang pagkawala ng kanyang buhay. Pagbagsak ni Darwin sa lupa, tulala yung nakatitig sa kanyang kapatid. Nang masipat naman ng kanyang kapatid ang nangyari, dali-dali naman yung lumapit habang patuloy na umiiyak. Maya-maya pa, agad din naman itong inilayo ng matanda, gawa ng dahan-dahan ng naagnas ang katawan ng binata. Pasensya ka na, Ramon, kung nagawa ko ang bagay na ito. Hayaan mo, kukup-kuping kita. At sa pagtanda mo, ilalahad ko kung bakit nangyari ang bagay na ito. Sa ngayon, maging mahinahon ka. Lumayo ka sa mga tentasyon at galit. Nandirito lang ako, iho, handang gumabay sa'yo. Halika na, umalis na tayo rito. Matapos nitong makapagsalita, noon ding mismong hapon, iniwan nila ang baryong kinagisna ng magkapatid. Sa paglipas ng taon, namuhay ng payapa si Ramon. Sinunod niya ng buong puso ang matanda sa kadahilanang yon ang sa tingin niyang tama. Sa pagtungtong niya sa kanyang tamang edad, doon niya napag-alaman kung bakit nagparamdam sa kanyang nakatatandang kapatid ang dibinong albularyo. Inilahad din sa kanya nito ang mga rason kung bakit nagawa nitong malaman ang istorya ng kanyang kapatid. Ayon sa matanda, na noong kamamatay pa lamang ni Darwin, nagawa niyang makausap ang kaluluwa nito. Doon ay inalam niya ang kabuang istorya ng binata sa pag-aasam na maibahagi ito kay Ramon pagdating ng tamang panahon. Nang mapag-alaman ni Ramon ang sinapit ng kanyang kapatid, doon na niya tuluyang natanggap at nalimot ang mga masasalimuot na nangyari sa kanilang buhay. Pero alam niyo ba, na sa paglaki ni Ramon, naging tagasunod na siya ng dibinong albularyo. Pero kahit ilang taon pa noon ang lumipas, hindi pa rin maalis sa isipan ni Ramon ang nagawang karumal-dumal na krimen ng kanyang kapatid dahil sa naramdaman nito na hagupit ng galit. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang sakit naman ang dinanas ng magkapatid na to, pero wala kasi tayong matibay na ebidensya kung talagang aswang nga yung nanay at tatay niya o talagang napagbintangan lang. Yun yung masakit eh, kapag yung napagbintangan lang kayo tas pinatay pa. Kaya para sa akin, yung ginawa ni Darwin talagang hindi maalis sa kanya yun. Yung galit na yun, yung maling bintang. Parang yan yung mga yung mga nakulong tas wala naman talagang kasalanan. Yung galit ng mga taong yun sa taong nagpakulong sa kanila, alam nyo yun? Kaya yung ginawa ni Darwin, feeling ko okay lang naman, kaso nga lang lahat ng bagay na masama ay meron talagang kapalit. Kasi hindi rin natin pwedeng sabihin na ipagpasa Diyos na lang ni Darwin yung nangyari. Kasi nga wala tayo dun sa sitwasyon niya. Tas nung nagkaroon na siya ng kakayahan para gumante, siguro kahit sino naman sa atin, gagawin at gagawin yan kasi sariwa pa yung galit eh.
Wala pang taon yung lumipas nung namatay yung nanay at tatay, kaya yung galit na nararamdaman ni Darwin buong buo pa yon. Sakto naman na pumasok tong demonyo, kaya madali niyang naipasa kay Darwin yon. 'Di ba? Pero yun nga, meron talaga lahat na kapalit. Yun nga, nakakita siya ng katapat niya, easy, patay siya kaagad. Kasi nga, dibino yun eh. Kahit sinong demonyo, kayang-kayang sunugin nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.